Good afternoon, everyone. Yes, so in a minute, so we will start our um, lightning talk about how to do an action research. So, yes, so madami po tayong audience. All right, so let me check if how many attendees do we have. Please give me a thumbs sign if do you see me and hear me clearly. Nakikita niyo po ba ako, yung screen ko at naririnig niyo po ba ako ng maayos? Thumbs sign naman po. Okay, very good. Salamat po Ma'am Mary Grace Padilla. Alright, so ayan po. So medyo dumadami na tayo. Siguro bigyan po natin ng mga 2 to 3 minutes para mag-start po tayo para antayin po natin yung iba para makapag-join po dito or makapanood. Thank you po. Very good. Ay, may taga-Tacloban dito. Hi, ma'am. Ma'am or sir, si Repol. So, waray din po ako. Hello po. Hi, Sir Bubet. Ayan, so, yes, so, you know what, I am expecting that today, the majority of the audience will be teachers also. Kasi, kailangan talaga natin, we need to do action research. And I know gaano kahalaga yung action research para sa isang teacher or para sa mga teachers. Ayan po. Magandang hapon po sa ating lahat. Pasok lang po kayo. So we will start in a bit. Antayin lang po natin para makatulong din naman po tayo sa iba. So, madami tayong audience coming from the different places, provinces. Salamat po sa pag panunood even though I understand the situation na mahirap talaga yung signal pero still na nag-ano po kayo naglaan ng time para makapanood po sa ating FB Live ngayon. Thank you so much po. All right. Okay. So just to make it clear, ano po tayo? We are free, and this FB Live is for part of community service of Lumina. So hindi po mag-issue ng certificate. Okay. So of course, I will assure you that magiging fruitful po ang ating discussion ngayon. Nakaka-overwhelm po. This is my first time to have this kind of live such as parang webinar na rin virtual. Kasi usually I do parang ano lang, yung actual lang. Okay. Sanay po ako dun. Nakaka-overwhelm, madami pong mga fellow teachers natin. So it only goes to show that kailangan po talaga natin ma-entitled.
sa ating topic ngayong araw. Yes, Ma'am Liza, I really need this topic. I'm planning to make an action research this year. Very good, Ma'am. So pagpatuloy niyo po yan later. I will be discussing on how to do action research on the DepEd phase. So hopefully ma-enlighten tayo. Sige po. Oh, so we have 103 in the house. Salamat po sa pag-visit niyo sa page ng Lumina. Alright, so shall we start na? Alright, so alright, so by the way, I would like to introduce myself. I am Ricky Montaño. So I am from the School Divisions Office of Mandaluyong. So yes, so shout out po dyan sa sa mga fellow educators ko na taga SDO Mandaluyong, especially sa lahat ng mga taga Addition Hills Integrated School. Yan. Lahat po tayong mga isang malaking pagpupugay para sa ating mga guro. Ayan. So, ayan po. So, I am a grade school teacher. I am handling English subjects like for 7 years. So, I am also a birth grantee. So later i-discuss ko ano ba yung birth grantee po under under DepEd. Okay? So yan, so I have already published action researches. If you are familiar with teacher.ph, yeah, so mayroon pa ako doon and currently meron pa akong entry sa DepEd. Okay? So later i-discuss po natin kung paano yan. Alright? So hopefully handa na tayong lahat makinig. Alright? So pagpasensyahan nyo po kung ano lang po ang maitutulong ko, but I will assure you that magiging fruitful po ang ating discussions ngayong araw. Okay? So let's start the topic. So, of course, our topic today is action research or how to do an action research. So, first, we will discuss about the objectives. So, first, we have define action research. So, later, along with the discussion, so malalaman natin kung ano ba talaga yung action research kasi merong mga merong mga iba na na-encounter ko na they are very hesitant when it comes to action research kasi iniisip nila thesis kagad. Hirap yan, ganito yan. So, which is kakaiba po siya. Okay? So, yan yung pag-aaralan natin ngayon. Next is identify kinds of action research. So, meron tayong iba't ibang klase ng action research. Depende po sa paggamit sa kanya or depende sa subjects na, na gagawan mo ng study. Alright? Third is enumerate steps in doing action research and action research proposals. Alright, yes, so actually po magkaiba po kasi ang action research proposal at yung actual na action research. Alright, so later di-discuss ko po sa inyo sa abot ng aking makakaya. I will do my very best para i-discuss sa inyo kung anong pagkakaiba nila. And later I will be presenting to you the um, the format from the Department of Education na pwede nyo ding sundan. Okay? So, yan. So, and the last one is, of course, I am hoping that after this engagement, we will be able to make an action research, at least proposal. Okay? All right. So, I am assuring you that it is very easy lang po na gumawa ng action research proposal. Proposal is just a proposal. Okay? All right. So, let's go to the next page. All right, so this time, of course, before we proceed with the core or the meat of the discussion, uh, kailangan muna nating alamin kung ano ba talaga ang action research. Okay? Kasi bago tayo maging involved sa isang matter or sa isang activity, kailangan alam muna natin siya kung ano siya. All right? So I have here some researches also coming from different author. Okay, so what is action research? Action research is simply a form of self-reflective inquiry undertaken by the participants in social situation in order to improve the rationality and justice of their own practices and the situations in which the practices are carried out. So this definition is based on Carr and Kemmis 2014.
Ayan. So, dito po, maliwanag. So, when we say action research, they defined action research as self-reflective. So, meron lang tayong tatandaan-daan sa definition ng dalawang authors. So, pag sinabi daw po nating action research, it is reflective, self-reflective, and, inquiry-based. So, yun po yun doon. So, it only goes to show na when you do action research, it doesn't necessarily mean na magkaroon ka ng malawak na scope, na magkaroon ka ng madaming respondents. Because basically, ang sinasabi nating action research, it's self-reflective. So, nasa within the reach lang, pwede mo lang gawin yon. Okay? Based sa kung ano ang meron kang tanong, based sa kung ano ang gusto mong pag-aralan, based sa kung ano ang problema mo, gusto mo masolusyonan, parang gano'n, pwede yon. And based doon sa program na ipina-implement mo, ano ba ang pwedeng, um, ano ba ang pwedeng maging bunga niya? Okay? Ano ba ang pwedeng maging results ng programs or projects na gusto mo ipa-implement? At para kanino ba siya? So, doon ay based sa self-reflective inquiry. So, sa sarili muna natin. Okay? So, later I will be discussing um, more about kung paano ka gagawa ng action research. Alright, so let's have the next slide. Alright, so next is, what is action research again? So action research is a systematic form of inquiry that is collective, collaborative, self-reflective, critical, and undertaken by the participants of the inquiry or research. So this time, meron na naman pong binalik or nabanggit ulit yung terminologies na mga uh, self-reflective, critical, and inquiry. So that only goes to show na talaga ang action research is based sa kung ano ang problema, paano mo siya susolusyonan. Right? But this time, merong nadagdag. You have collective, collaborative. Okay? So when you say collective, hindi mo siya, when you are doing an action research, hindi mo siya pwedeng masabing problema siya kung you are basing in kunyari, observe ka sa isang bata, tapos hindi siya marunong magbasa. So, hindi mo pwedeng sabihin na nakita mo kasi siya na tamad siya or pangit pakinggan mo yung word na tamad, parang parang ayaw niya magbasa or wala siyang interest. So, hindi mo pwedeng sabihin na hindi siya marunong magbasa dahil he doesn't have any interest or wala siyang interest sa pagbabasa. Hindi lang pwedeng ganon. So you have to look beyond. Kailangan mag-collect ka ng data, kailangan mag-collect ka ng information. So it should be collective. And also it is very important also that when doing an action research, it is not you alone. Hindi ka lang mag-isa po doon. So there should be a collaborations from your fellow teachers. Fellow teachers po daw yon, hindi daw yon co-teachers. Mali daw po ang pagsabing co-teachers. Kasi when we say co, hindi ka pwede makagalaw pag wala yung isa. So it should be fellow. Okay? Fellow teachers. So, kailangan yeah, the idea should be collaborative. So, kailangan mo yung ibang mga fellow teachers mo, kailangan mo yung mga respondents mo in order for you to gather yung information and data na needed mo. So, that is an action research. Alright? So, next is action research is a research that any of us can do on his or her own practice to improve it. So, yeah, so kahit sino sa atin, sabi ko nga, kahit sino sa atin, ay pwedeng gumawa ng action research. It can be conducted with the assistance or guidance of professional researchers in order to improve strategies, practices, and knowledge. All right, so actually, when it comes to this second definition, like it can be conducted with assistance and guidance of professional researchers. So, malaki po talaga ang tulong nila, yung mga we consider them as professional researchers, just like sa mga school natin, sariling school natin. I believe meron tayong tinatawag na mga research committee. So kung saan, you know, they are doing their task, ini-screen nila yung yung research proposal na pinapasa natin. So of course, from there, i-guide tayo nila kung ano bang mabuti. So there could be a, you know,
critiquing, a series of collaborative information din. So, para makabuo ka ng isang action research. And that is what is action research. All right. So, next is, why do we need to conduct an action research? Bakit kailangan natin gumawa ng action research? So, yun. So, may mga nagsasabi naman na teachers na, bakit ako kailangan gumawa? Eh, hindi naman kailangan yun. Di ba? So, of course, we cannot please everyone. Hindi natin pwedeng sabihin na, ay, tara, gumawa tayo ng action research. Tapos ayaw na gumawa ng isa, so pipilitin mo. So, meron kasi tayong iba't ibang interest. Okay? So, kung ayaw, di okay lang. Alright. So, eto, since nandito kayo, so I am assuming that we are all research enthusiasts. So, bakit kailangan natin gumawa ng research? So, una, action research powers professional growth. Yan. So, powers professional growth. So, of course, kapag you are doing or you are into an action research, parang madami kang nadidiscover. Okay? So, such as strategies, mga teaching strategies, or even alam mo kung paano solusyonan yung mga common situational problems sa classroom. Kagaya ngayon, so we are in a pandemic situation. So, ayan, so actually madami tayong mga problem na, we are thinking of a lot of problem to address or to help the government, especially when it comes to education. So, madami tayong mga plans, madami tayong mga title na naiisip kung paano ba gumawa ng action research. So it empowers professional growth dahil sa action research, literally you will grow professionally. Okay? Next, number two is action research makes change manageable. Okay. So hindi na siya yung kasabi ko kanina, if you are into an action research, okay, you will learn how to make how to find solution. Diba? So kung ang dati ay paulit-ulit na lang nangyayari, and because you find solution, you do an action research to that, so by this time, kahit pa paano, makukontrol mo na siya. Okay? Kunyari, um, problem. So, paulit-ulit na pino-promote ng mga teacher na to ang mga estudyante na galing sa kanila because they believe, okay? They believe na merong mass promotion. Okay? Pero ang totoo naman talaga, there is no such thing as mass promotion po. So, nami-misunderstood lang yung yung batas ng DepEd na education should be inclusive and everyone has the right to education. So, nami-misinterpret lang po yun. Pero ang totoo, wala pong mass promotion. So, ayan. So, sabi mo, bakit napupunta sa akin to paulit-ulit na lang every year? Meron akong mga non-reader, mga ganun-ganun, mga ganung issue. Alam ko madaming nakaka-relate yan. Thumbs up nga po yung mga nakaka-relate ng ganun. Show me a thumbs up. Eh, alam ko madaming nakaka-relate na sinasabi natin na bakit paulit-ulit na lang pinapasa itong every year meron akong batang galing sa kanya na non-reader. Bakit nga pinapasa? Okay? So, of course, kung you are into an action research, so mama-manage mo 'yon. Okay? Kasi we are teachers eh. Kumbaga, pagdating ng estudyante sa atin, sa grade level natin, or sa advisory class natin, so ano na natin siya, responsibility na natin, under our responsibility na siya. So, kailangan natin gawin ang ating, ang ating tinatawag na ability. So, dito papasok yung action research. And gagawan mo siya ng paraan. Okay? Kung you are into an action research, bakit hindi mo pag-aralan? Bakit hindi natin pag-aralan? Bakit hindi siya marunong magbasa? Bakit na-promote siya ng hindi marunong magbasa? Ano kayo yung mga factors? So in that way, inaaral mo na siya and you are making, you are at the same time, because when you are making an action research, you are making an intervention. So, magkakaroon ka ng intervention kung ano bang gagawin mo sa mga basa na hindi marunong magbasa at paano mo sila susolusyonan. Okay? So, pag nag-action research ka, pag may action research ka na ganun, so in that way, mamamanage mo siya. Okay? Kahit may i-promote pa sa section mo na hindi marunong magbasa, okay lang. The life must go on. Alright? So, kasi alam ko nang gagawin siya eh. Alright?
So, although hindi pare-parehas ang bata kung bakit hindi sila marunong magbasa, pero ang sinasabi ko, at least may pattern na tayo natin because we already conducted a study and then based on our study, ito po ang dahilan kung bakit hindi sila marunong magbasa. So, in my part, ako na ang teacher niya, gagawin ko na ng paraan. So, nagiging manageable na siya. Alright? So next is action research promotes collaborations. Very good. This is um very good example. Like syempre kunyari sa grade level ninyo, syempre hindi maiwasan diyan yung may kanya-kanya kayong mga opinions, may kanya-kanya mga ideas when it comes to paano susolusyonan yung mga NR, mga non-takers, or mga batang nagmi-misbehave. So ayan, meron kayo dyan. So kung may kung gumawa ka ng action research and then you find out, okay, or you have found out that ito yung ano pala, ito pala ang dapat gawin sa mga nagmi-misbehave, ito pala dapat ang gagawin kapag ka NR si bata. Kasi hindi mo pwedeng sabihin na NR siya tapos, okay, sige magbasa ka dyan. It's not like that. Kung gagawa ka ng action research, malalaman mo kung saan ba talaga siya naging NR. Okay? So, kung ah, sa letters ba, sa words ba, ganyan. So, may mga ganun eh. So, it's a step by step process. So, collaboration. So, kung eto ang findings mo, and then you try to share it to your peers, to the group. So, the collaboration now will, mag-i-exist na siya. So, nung shinare mo ang result ng study mo, and then, nung shinare mo yung result ng study mo, tapos, sinabi nila na, na, ano, na, na kailangan ng ganito, yung estudyante ko, ganito, parang ganito, uh, there will be a collaboration of ideas. So, hindi nyo namamalayan na ang mga ideas nyo pala, okay, yung mga parang iniisip nyo lang ay mga ano lang, mga parang chika-chikahan lang, ganon. So, hindi nyo namamalayan, nagko-collaborate na pala kayo ng ideas. So, that is action research. Right. So, kaya kailangan talagang gumawa ng action research. Next is action research loves being shared. So, yun nga, related siya sa collaboration. So, when you are doing action research, hindi yung para sa sarili lang natin eh. Di ba? So, syempre, kapag shinare mo yon or shinare mo yon, mas malaking puntos para sa iyo. Alam niyo yan. So, pag shinare niyo yon, parang syempre, nakatulong ka na sa iba. At the same time, matutulungan mo pa ang sarili mo. In what way mo siya pwedeng i-share? Okay? Pwede mo siyang i-share kapag ka natapos na siya. So, pwede mo siyang ipapublish. Okay? At the same time, na-share mo na, may natulungan ka na, meron pang balik sa'yo. Kasi pag may publication ka, meron ka ng authorship. So, papasok at papasok doon. Kaya, ang action research is not only an action research. Kasi malawak mo siya. Okay? Next is action research can power system change. Ayan. So, ayun, yung parang traditional na ginagawa, okay, and suddenly pumasok ka sa sistema, tapos you conducted an action research, tapos sinabi mo sa kanila na parang mas maganda to gawin. Parang ang ano ang I've conducted an action research tapos ang result ay parang effective sa mga bata na hindi lang natin sila i-remedial in just papabasahin mo lang yung bata tapos okay na i-retain mo siya for i-ano mo siya for how many um minutes, say for example, or an hour, i-hold mo siya tapos papabasahin natin. So, nagkaroon ka ng action research na pwede pala, ang mga bata pala na to ay wala silang interes sa pagbabasa dahil ay gusto nila, hilig nila maglaro. Okay? Nasa stage pa sila ng playing. Hindi sila nakaka-move on doon. Kahit grade 5 na sila, maglalaro pa rin sila. So, as a teacher, anong gagawin natin? So, of course, kailangan natin dalhin ang bata doon sa interest nila. Okay? Para at the same time, hindi nila mamalayan na nade-develop na pala sa kanila ang love for reading
na naglalaro lang sila. Pwede palang ganun. So, if you present mo na siya dun sa group niyo, sa body, na ang traditional na ginagawa nila ay i-hold yung bata, magpapabasa, yan lang. So, naboboard na ang mga bata sa ganun. So, introduce mo yung bago mong natutunan sa action research mo. So, that makes system change. So, nakapagpabago siya ng sistema. And madami pang iba niyan. Alright? So, okay pa ba tayo dyan? Thumbs up nga. Kung okay pa. Nakakapanibago na nag-ano ka tas walang may nagsasalita. Naririnig niyo po ba ako? Malinaw po ba? Let me see. Alright, magandang hapon po. Nagkakarinigan po ba tayo? Nakikita niyo po ba ang slides ko? Yun yung mga tanong. Mhm. So, alright. So, let's move on. Mukhang may delay. Yes po, mula kay Sir Rafi. Okay. So, ayan. So, tapos na tayo. So, now we move on to things to consider in doing action research or AR. Okay. Yes po. Loud and clear. Very good. All right. So, yan. So, things to consider in doing action research. Salamat po. Okay. So, here are the things that we need to consider in doing an action research. So, kailangan meron tayong mga kino-consider kasi hindi lang slides are visible. Okay. So, salamat po. Hindi lang yung gagawa tayo ng action research dahil hindi pwede dahil ang ano ko, ang fellow teacher ko sa kabilang section, nakagawa siya ng action research. So, hindi pwedeng wala din ako. So, kailangan meron ako. So, hindi pwedeng ganon. So, there are several things that we need to consider in doing action research. Siyempre, yung una ay yung interest. Okay? So, ano ba yung interest mo? Kasi kagaya sa akin, alright, kagaya sa akin, um, I try to assess myself. Ano ba, kagaya sa akin, ako talaga ay, hindi ako, hindi ako masyadong attached sa subject na math. So, hindi ko siya hindi ko naman sinasabi na hindi ako marunong sa math, pero parang ganun na nga. Pero, alright, so, pero parang, may ano lang, may mga certain things lang na parang, parang pag math ang pinag-uusapan natin, parang may mga terminologies doon na hindi ko masyadong kabisado. So, hindi ko siya interest. Kumbaga, none of my interest siya. And also, Filipino. So, Filipino kasi bilang isang probinsyano, tubong waray, parang it's very hard for me to speak Filipino. Naiintindihan naman siguro ng lahat ng mga Bisaya, ng lahat ng mga waray na siyempre minsan nadi-discriminate kami kapag ka nagtatagalog. So ang problema ko kasi sa Filipino, ang kinakatakutan ko is yung vocal, okay? Kasi alam mo naman pag mga Pinoy yan na baka perfectionist niyan pagdating sa mga pronunciation, mga accent, mga ganon. So syempre pag Filipino madaling man yan kasi ang mga Bisaya at ang mga Waray ay matitigas talagang accent niyan. Okay? Or yung matigas, pinapalambot, or yung malambot, pinapatigas. Nagkakabaliktaran. Right? So, Filipino, hindi ko rin siya interest. So, none of my interest. So, nagfo-focus ako sa English. So, English and science, pwede. And, yeah. So, yun ang kung papapiliin ako, so yun ang pinaka-interest ko as of the moment. So, nasa English. Pagdating naman sa English, ang interest ko is reading. Okay? Reading, paano matutulungan ang mga bata sa reading? Ang sabi nga ay gas-gas na yung reading. Well, it depends lang po kasi kung sasabihin mo na gagawa ko ng action research tapos ang problema ko kasi mga bata, mga NR eh. So gagawa ko ng action research. Paano kaya kung papabasahin ko sila? Yun, in that point, paano kaya kung bawat bata ay maglalaan ako ng 30 minutes, i-remedial ko, iiwan ko sila sa room, at meron akong mga gamit dito? In that case, gas-gas na talaga siya kasi matagal na siyang ginagawa eh. Pero what if mag-isip ka ng ibang paraan?
kung paano mo ma, ma, ma i-integrate yung bago mong innovative idea, yung research mo. And that's the essence of research. Maghanap ka ng paraan, mag-isip ka ng paraan kung paano yung makabago na hindi ka masasabi ang gasgas na yan, wala na yan. So, yan. Kasi kagaya nung nag-present kami ng title sa NCR, yung sa research ko, 'di ba? So ang advice lang doon ay reading comprehension. Gasgas na ang reading comprehension eh. Reading comprehension ng readers, gasgas na 'yun. So nasa sa atin 'yun kung ano ang ano natin. Kaya nga that's why we are doing action research para malaman natin kung ano ang pinakabago at pinaka ano na maano natin. Okay? All right. So next is problem or problems. So, ayan. So, dapat alamin natin kung anong problema. Kung ang action research natin ay magbe-base tayo sa problem, so dapat alamin natin kung anong problema. Okay? Hindi yung ang daming problema at lahat ng problema gusto mong solusyonan. Hindi pwedeng ganon. Kasi ang action research is the simpler, the better. Okay? Parang meron kang problema ng mga estudyante. Okay? So, ito problema mo si ganito, si student A. Si student B, problema mo din. Si student C, problema mo din. Eh, ang problema ng isa ay magkakaiba din sa problema ng isa. So, paano mo gagawa ng paraan yan? Okay? You need to consider the problem. So, isa na doon ay bakit hindi mo sila i-group? Okay? Yung mga similarities ng problem nila. So, pwedeng ganon. Okay? So, problem. Kagaya ngayon. So, ang dami natin as a teachers, madami tayong pinoproblema. Di ba? So, depende kasi sa mga schools division natin. Pero kami, sa Mandaluyong, very, very, ano naman, very, I am very happy to say I'm very proud na supportive naman talaga. So, meron na ako nababasa ng mga iba, ng mga ganito, ganyan, may mga problems. So, pwede niyong gawa ng action research yan. Alright? So, pwedeng ang bata na 'to problema niya yung gadgets or yung module or gaano ba ka-effective kapag module at gadget or gaano ba ka-effective kapag module lang. So see, madami tayong pwedeng gawing action research sa panahon ng pandemya. Right? So kaya ito yung opportunity ko. Hindi naman 'di ba kasi sa atin kasi iniisip natin na um, na parang napaka ang tingin natin although yes tayo naman siguro lahat parang kailan kaya matatapos tong pandemya, kailan kaya matatapos tong pandemic, parang gano'n. So actually instead of thinking kung kailan siya matatapos, although the government is doing their best to to solve or to make mga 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 projects or mga kung anong gusto nilang gawin para masolusyonan tayo. So, why not think of, parang magiging productive ka when it comes to being a teacher. Parang mag-isip tayo kung paano ba. So, ang nakikita ko kasing paraan, ito yung opportunity natin para gumawa ng action research kasi madaming problema. Pero, syempre, we need to abide the protocols of the community, of the government. So, yun. Pwede tayong mag-start doon. And next is program. Of course, when we say action research, hindi lang yun na ang problema gagawan mo ng solusyon, ang action research ay tungkol lang sa problema. Hindi po ganon. So, pwede rin may program ka na actually mas maganda, may program ka na in-implement tapos instead of kakaroon ka lang ng assessment. Okay, kunyari nag-launch ka ng program na ano bang pinaka na program? Um, teach me, I mean, teach me, parang peer teaching, parang ganon, kunyari. So, syempre, at the end of the school year, kailangan malaman ni principal kung kumusta ba ang program mo, anong nangyari sa program mo, parang gano'n. So, kailangan mo rin mag-gather ng data. So, instead na sasabihin mo lang kay principal na, ay ma'am, yung mga NR ko, alam mo ba, ang ganda ng programa ko, ang ganda ng projects ko. Kasi yung mga NR ko, biruin mo nung nagsimula ng June, ang mga NR ko ay nasa 50 plus. Tapos ngayong March, nasa 12 na lang sila. Ang ganda-ganda talaga ng program ko. So see, may magandang results. So bakit hindi mo gawa ng action research yun?
pwedeng gawan yun. Ang action research ay hindi lang maghanap ka ng problema, solusyonan mo. Hindi. Ang action research ay pwede rin may programa ka na, may project ka na, you assess the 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 projects or the programs that you implemented, pasok yun sa action research. Basta i-gather mo lang lahat ng data mo. And then, you put into writings, i-follow mo yung format mamaya, action research na yan. Okay? Alright, so number 4, we have the respondents. Okay? Respondents is, pag sinabi natin respondents, ito yung scope ng study natin. Sino bang magiging beneficiary ng mga study natin? I mean, ng study natin, ng action research natin. Okay? So, sino ba ang kino-consider natin? Para kanino ba to? So, sila po ang mga respondents. Usually, mga bata, okay? Mga NR natin, or mga advanced, pwede rin ganun, or pwede rin teacher. Kasi depende po yun sa kung klase na action research na gagawin natin. Meron tayong tinatawag na classroom-based. Okay? Ang classroom-based, it doesn't have to be a very big population like respondents, hindi po ganun. Pwedeng isa, dalawa, tatlo, pwedeng respondents na yon sa classroom base. Later we will discuss. And also materials. Kailangan may consider yung materials mo. Yung availability ng materials mo, pwede ka bang makapag-produce ng ganito karaming kung magpapabasa ka, saan mo ba siya kukunin, or paano mo siya kukunin sa study mo? Yun ang question doon. Kasi usually nagkakaroon ng problema pagdating sa materials kasi hindi siya validated. Yun lang ang problema doon. Kasi kunyari, um, magkakaroon ka ng ang mga ang mga non-readers mo. Okay? So, ginawan mo siya ng study. And then, hello po, Ma'am Corazon. Excuse me. Ginawan mo siya ng study. And then sinabi mo na sa advisory class ko, meron akong out of 30, meron akong 10 na NR. Ibig sabihin, non-reader. So, paano mo nasabi na non-reader ang mga bata? Okay? So, of course, meron kang mga intervention na ginawa. So, meron kang mga materials na ginawa para masabi mo na NR sila. Question, saan galing ang material? Ay, sir, ginawa ko lang po ang material. And then, pagkatapos mo gawin, anong ginawa mo? In-implement ko agad. Wrong po yun. Okay, that's wrong. Kung ipo-propose mo ang proposal mo sa DepEd, your material should be validated. Kailangan ipa-validate mo. So, uh, kailangan ang magva-validate niyan is at least superior mo. So, in case, kunyari si principal ay masyadong busy, okay? Masyadong busy si principal, hindi mo siya makilap, or talagang kating-kati ka na gumawa ng hello Ma'am Brisine and hello Ma'am De La Cruz, Ma'am Maribeth, at kating-kati ka na gumawa ng action research at hindi mo magilap si principal dahil mga principal natin sometimes they are busy. So, pwede naman yung master teacher mo. Okay? Yung master teacher mo, see to it na mag-affix siya na binalidate niya yon. Kasi pagdating sa DepEd NCR, you will be asked kung paano siya binalidate. Okay? Or pwede naman, okay, kunyari ang division ninyo ay may mga programs na for NR, ganun-ganon. So at least kung ang materials manggagaling ng division natin or sa region natin, at least okay tayo doon kasi validated siya. Wala tayong problema doon. Okay? So, yun po ang materials. Alright? So, next is doon sa funds. Ba't madami nag-chat sa akin? Alright. Next is doon sa funds. Okay? Ang funds po ay, this is the whole budget. Okay? The whole budget. So, ang action research po ay nangangailangan ng budget. So, kahit siguro sabihin natin mga hundreds lang yan. So, of course, it is kumbaga it is a need for us to be transparent when it comes to funds. So kailangan naka-itemize diyan. Especially kung may plano kang i-propose yan sa DepEd NCR. Okay? So later i-discuss natin kung paano mag-propose. So funds, budget, anong mga pinagkagastusan mo, ilan ang nabili mong bond paper, gumastos ka ba ng ink, mga ganon, nagpasnak ka ba ng mga bata, so yun, saan galing yung funds, ayun. So yun po yun. Alright? Okay, so let's have the next one.
Alright, so next slide is, okay, nandito na tayo. Okay pa ba tayo dyan? Pa-thumbs up naman, pa-thumbs up if okay pa tayo bago tayo mag-proceed sa action research. Alright, so meron ditong, so bago tayo mag-proceed, ano muna tayo, patalastas muna tayo, okay? Para para mamaya may mga tanong kayo para hindi maramihan. Okay, so isang question muna. So may nagtanong galing kay Nats Ferriol. So ang question, alright, so ang question niya ay, thank you sir, ang question niya ay, ano daw ang proper term? Is it respondents or participants? Okay, so later, kung ifa-follow natin ang DepEd, ito na didiscuss na natin. Okay, so ang pagkakaalam ko kasi merong iba tinatawag na respondents at merong ibang participants ang tawag sa kanya. Okay, sabi din niya, if ilang pwede na maging respondents. So, ang basic action research kasi sir, pwede siyang tawaging classroom-based or pwede siyang tawaging school-based. Depende sa ano. Pero, it doesn't mean na pag sinabing action research, kailangan mo ng maramihang respondents. So, pwedeng isa, pwedeng dalawa, pwedeng nag-case study ka, parang ganun. So, pwede po yun. Or pwedeng gawin mong parang thesis na din, maramihan. Okay? Alright. So, okay. So, punta tayo sa next slide. Ayan, salamat po. Shout out po sa lahat ng taga-Additionals Integrated School at sa lahat ng teacher na tumalo sa pa-webinar na po na to, sa talk na ito. Alright? So, punta po tayo sa action research proposal. Paano po gumawa? Okay, so let's start with, okay, this one. Parts of AR proposal. Sabi ko nga kanina, ang paggawa ng action research, first is kailangan mo muna, okay, so ito po ang mangyayari. So, may naisip kang title, at gusto mong gumawa ng action research. So, anong gagawin mo? So, first, kailangan mo na mag-propose. Saan po ako, sir, magpo-propose? Okay, you make a proposal to your school research committee. Meron yan. So, of course, kailangan mo i-follow ang format na nandito sa ating ano. So, kasi ito ang DepEd format. Okay? So, ito po ang DepEd format. So, this is based on DepEd Order number 16, series of 2017. So, una, title. Okay? Alright, so, kasi may nalilito. May nalilito yun eh. Bakit, tapos na ako sa proposal ah. Oh, bakit hindi ko pa siya pwedeng i-publish? Hindi pa po siya pwedeng i-publish kasi ang proposal, wala pa po doon ang result ng study nyo. Ito po ay pinapakita nyo sa body, pinapakita nyo sa research committee na ito ang gagawin mo. Ito ang title mo, ito ang mga gagawin mo, sila ang magiging respondents or participants mo, ito ang budget mo. Parang pinopropose mo pa ba? Kumbaga, sir, paano po yun? Kasi ang program or projects ko ay tapos na. Oh, alam mo kung anong gagawin diyan. So, you propose. Oh, kailangan kasi dumaan siya sa proseso. So, mag-propose ka, kunyari hindi pa siya tapos. Anong ginawa mo? Ano yung mga plano mo nung pinaplano mo pa lang ang projects mo? Anong mga pinoportray mo? Kaya nga sinasabi ko, mas magandang gawan ng action research kung tapos na ang program, kung may mga results ka na. Kasi ang pinakamadaling gawin sa process ng action research, yung proposal. Okay? Magpo-propose ka na alam mo na ang result. Kunyari, hindi mo pa alam. Di ba? So, mas madali siyang gawin. Okay? So, let's have title. Okay. Let's have title. So, make it simple. Ayan. So, as advice nga po doon sa birth, okay? So, kanina ko pa binabanggit ang birth. Saan ko ba nakuha tong parts of action research proposal? Actually, nakuha ko po siya sa birth. Okay? Birth. B-E-R-F. So, yun po ay Bureau of Educational Research Fund. Under po siya ng DepEd. So, sa DepEd, they have research committee, I think, ang tawag doon din. So, parang if your research, okay, if your action research will qualify or will qualified doon sa mga screenings nila, kasi nagkakandak sila ng screening, right? Kung pumasa ang action research proposal mo, ifa-fund ka nila. Okay? Swerte mo kapag ka na-fund ka nila tapos ang fund mo ay nasa 30 plus, 30,000 plus. Pero may but doon.
Okay? Sa fund, hindi mo pwedeng i-declare doon na bibili ka ng printer. Hindi pwede yun. Alam mo naman, pagkatapos ng hindi natin pera yon, so ibibigay sa atin ng fund. So, after nun, sisingilin ka. So, sisingilin ka and then kailangan mo i-reimburse. So, resibo lang yun. Okay? So, balik po tayo. No, may di-discuss ang birth ng anak. So, make it simple. Simple title will do. The simpler, the better. Okay? It must have the maximum number of words, which is 15. Dapat 15 lang siya. Yun po ang standard ng birth ng DepEd. Okay? And all acronyms must be spelled out. Spelled out po dapat siya. Walang acronym na nandyan. And it must contain the variables of the study. So, doon pa lang sa title mo, kailangan alam na ng babasa na, ito pala ang problema mo. Ito pala ang dapat gawin mo. Okay? So, yun po yun. Alright? Hope clear po tayo doon. So, kung may mga katanungan kayo, Mama Erica, sabi. Although nababasa ko siya dito. Ayun. Okay, so next is, title po yun, no? Next is, we have the context, okay? We have the context and rationale, or rationale, sabi niyo pa nga. Right? So, state, this is state of, or give reliable data that will support your problem. So, etong part naman na to, um, ito yung ano, yung part na kung saan ilalahad mo na kung bakit mo siya pag-aaralan. Okay? Alright? So kung kunyari ang purpose mo ng pag-action research ay ay mag-impose ka ng parang project sa mga non-reader. O non-reader lang ako, no? Or sa mathematics naman, yung mga bakit merong mapopromote sa higher grade level na hindi yung basic na basic operation, mathematical operations, di nila alam yon. So, kunyari magpo-propose ka ng mag-project na ganun. So, see to it na meron kang nakasupport na data. I mean, backup na study. Para hindi lang puro sa'yo ang salita mo doon. Kailangan may backup siya na study na kung sinabi mo na dapat, kung na-state mo doon na um, based on, kunyari, um, a grade 4 student mas ganun-ganun, must be fluent in English, ganun-ganun pag nagbasa. So, sinong nagsabi nun? Ikaw lang. Invalid yun. Kailangan may backup ka na study kung sino man ang nagsabi nun. Because when you are doing an action research, hindi mo lang pwedeng sabihin na, gusto ko nung sabihin kaya sasabihin ko. No, it shouldn't be. It shouldn't be it should be backed up with, with informations, with different authors and studies. So, kailangan ganon. And stated facts and the data must be verified and validated. Ayan. So, kailangan ang mga naka-backup mo na study ay katotohanan. So, hindi naman pwede na ang natutunan ko kasi when I was still way back in my in my undergrad studies, like ang sabi ng professor namin noon, pag research hindi ka pwedeng gumamit ng sarili mong in your own words kasi hindi mo kumbaga your opinion doesn't matter in action in doing research. Okay? Tapos na-realize ko dito habang gumagawa ako ng mga action researches, parang tapos uma-attend ako ng mga seminar, pwede naman pala, provided that naka-back up ka. Hindi ka, kunyari ang sinasabi mo ay, dapat sa ages na ganito ay marunong na magbasa. Ganun ang sasabihin mo. Kumbaga, nagja-jive siya doon sa study na naka-back up. Naka-angkla siya doon sa study. Hindi ka pwedeng nagsalita ka ng ganito, tapos ang pinang-back up mo ay kakaiba pala siya doon. Hindi pwede yon. Yun yung, ang tawag doon ay opinion na. Hindi na siya facts, back up with facts. Okay? So, kailangan stated fact siya. Okay? Nagsabi ka ng opinion mo, pero totoo naman siya. May backup ka na study. Ganun yon. And must be verified and validated. So, ano bang ibig sabihin ng must be verified and validated? So, kunyari, ano ba mga example? O, kunyari, sinabi mo, um, ang non-reader ngayon sa kabuang grade 4 ay 20%, ang non-reader sa grade 4 ay 20% sa kabuang population. Saan galing ang data mo? Oh, yun ang question. Parang, saan galing? Verified ba yan? Validated ba yan?
So, ang advice nga dito, kung gagamit ka ng mga ganun, kasi sa rationale or sa context, kumbaga usually yun talagang starting natin. Kumbaga, the researcher would like to conduct a study from this one because he had found out that, you know, there were 70% of ganon-ganon. So, iba-back up mo yan ngayon. So, anong pwedeng gamitin doon? So, pwedeng gamitin yung fill eerie, okay? At least validated po yun. At pwedeng gamitin yung different I mean, reading performances results from recognition and division, pwede po yun. At yung kanina nga po na sinasabi ko, pwede mo din gamitin yung materials na ginawa mo lang, pero vinalidate siya ng superior mo. Pwedeng ganon. Valid po yun. Okay? Basta isusulat mo sa actual research mo na, sa research na talaga na kung anong ginawa mo, paano siya vinalidate. Okay? Sino ang nag-validate. Alright? So, yun po yun. Okay, so next is parts of action research proposal pa rin. So you have number 3, proposed intervention strategy. Right. So, eto na dito. So, nasa proposal pa lang po tayo ha. So, it is very important din na kapag ka nag-propose ka ng research sa research committee, ipapasikat mo doon para ma-convince naman sila. Okay? Actually, yun po talaga ang dapat nangyayari. I-propose mo siya. So, depende po sa school. Depende siguro yun per school. Okay? So, ayan. So, i-propose mo siya. Kung wala kayong action research committee, um, principal, pwede nang mag-ano, ano yan. So, ayan. So, i-propose mo siya. Pag pre-propose mo siya, situate na meron kang mga proposed intervention. Kunyari, anong gagawin mo sa study? So, pag-aaralan mo yung mga batang hindi marunong mag-plus, mag-minus, mga basic operations sa mathematics. So, anong mga intervention mong gagawin? Anong mga strategies mo? Kailangan naka-identify doon. Okay? At kailangan may mga backup siya na literature. Okay? May mga literature siya na naka-back up. Okay? And then, ang advice, ang strategy ko nga dito, parang, kunyari, nakikita ko ito ang problem. So, bago ako go into, deeper sa action research kong gagawin, nagbabasa muna ako ng mga related ng mga literatures, mga related articles, mga ganon sa gagawin o sa problema na meron ako na gagawin kong action research. Kasi kung wala akong mababasa, okay? Kung wala akong mababasa ng mga related studies, magiging useless ang action research ko. Tatamlay siya. Okay? Ano ba naman meron kang 10 to 15 na related studies, okay na yun. Ganun. Wag lang isa, wag lang dalawa. Parang ganon. Okay? So, kailangan meron talaga siyang literature at related articles. Okay? And also, you can cite prior programs that the interventions were utilized. So, pwedeng ganon. So, kunyari, pwede naman yan na kunyari, sa loob sa school nyo, meron nang nakagawa ng action research. At sasabihin mo, hindi ko naman siya gagayahin, i-ano naman kita, isa-cite naman kita. So, kumbaga, meron lang kasi akong naisip na parang meron pa siyang, meron siyang, meron siyang, meron siyang applicable siya sa klase ko, pero merong hindi. So, yung hindi, yun ang gagawan ko. So, pwede bang isa-cite ko na lang ang program mo, parang kalalabasan ang study ko naka-anchored sa'yo, parang ganun. Pwede ko ba siyang gamitin na doon sa part ng intervention? Pwedeng ganun. Para hindi lang kayo mag-away ng co-teacher mo at ang worst na mangyari ay punta ka sa DO at nangopya ka, gano'n. So, magpaalaman kayo para legal. Legal. So, pwedeng gano'n. Mag-cite ka ng prior programs. Actually, ang dami mga prior programs. When you try to research sa Google, actually nasa Google nakapublish yung action research ko. Sa Teacher PH siya. So when you try to research game-based learning, makikita nyo isa doon na lalabas ay action research ko po sa Google. So try to, if you have time, basahin nyo lang kung anong ginawa ko doon. So ayun, makikita nyo yun. Alright? So, yun po yun. And next. Alright? So, next is the action research question.
Alright? So, sir, ilan po bang question ang kailangan? So, actually, si DepEd, ang advice, ang parang, hindi naman sinabing tanggap, ang acceptable, kasi pwede kang lumagpas dito kung gusto mo. Pero, siguro with a maximum, I mean, with a minimum of 5 questions, so pwede kang lumagpas. Pero, pag 5 question, tatanggapin na nila. Wag lang bumaba dun sa 5 questions. Right? So, state at least 5 questions that you wanted to find out after your study. So, yun naman, basically, pag question, yun talaga yun. It's either ano ang gusto mong malaman pagkatapos ng study mo, ano ang gusto mong malaman tungkol sa programs mo, mga ganun, mga basic lang. Basta wag kang lalayo doon sa problema mo. Okay? Actually, hindi nga nila masyadong tinatanggap yung is there any significance, ganyan ganyan, hindi sila ganun kasi masyadong basic lang talaga, right? So, yun. So, next, matatapos na po tayo. So, next is the action research methods for number 4. So, number 4 or part 4 is the action research methods. Ano ba yung mga gagawin mo? Una, identify the number of the participants. Yung pong sinasabi kanina, participants or respondents. Right? So, it should be respondents or participants. Depende po sa inyo. Any of the two is, acceptable. So, identify the number of participants, the resources of data, information, data gathering methods, and data analysis. So dito, medyo pag nagpro-propose ka, ito ang ito yung pinaka-exciting sa lahat kasi sometimes kung anong pinopose mo dito sa part na to, pagdating doon sa actual na nagawaan talaga ng action research, okay? I mean, tapos ka na, nag-propose ka na, approve na. So, ang sunod mong gagawin mo na siya, di ba? So, actual action research ang tawag doon. So, nung gagawin mo na siya, gusto mo nang ibahin yung methods kasi nga, hindi na siya akma dun sa study mo. May naisip ka na ganito, na iba, na mas maganda. So, pwede naman yon. Eh, kaya lang be careful lang kasi baka mamaya ang labas nun ay, tatanong sa'yo. So, kaya mas maganda, knowledgeable tayo sa ating research na ginagawa. Okay? So, you have identified the number of participants. So, sabi ko nga kanina, pag action research po, it doesn't have to be, madami kang participants or respondents. Hindi po yung ganun. So, depende sa'yo kung ilan lang ba ang problema mo sa classroom mo. Pwede nga, ang sabi nga sa amin doon sa birth, action research can be an case study. Pwedeng ganun. So, alam mo, pag case study, pwedeng isa, dalawa, tatlo, pwedeng ganun. So, um, anything that problema mo sa inside ng classroom mo, problema mo sa estudyante mo, it could be an action research. Okay? Ayan po. So, next is gathering method. So, ayan. So, isasabihin mo lang dito kung paano mo ginather ang mga data mo, anong method ang ginamit mo, sampling ba, mga ganun-ganon. So, meron ganon. And next is yung data analysis mo. Paano mo ina-analyze yung data? Paano mo i-ano yung result ng study mo? So, pwede mong sabihin na para ma-analyze ang data, gumawa ka ng sampling, mga ganun-ganon. Statistical methodologies pa. I mean, statistical terminologies. Yun yun. So, andito yun siya sa methods. Okay? Next is, right. So, of course, kapag gagawa ka ng action research, hindi pwede tumawala. So, kailangan meron kang work plan and timeline. Okay, yung pang pinaka-importante sa lahat. Wag mo po itong kakalimutan dahil ang action research should be time-bounded. Kailan mo siya ginawa at ano ang iyong mga paghahanda, ano ang yung ginawa nung kinandak mo na ang research at ano ang naging resulta. So sa action research work plan at timeline, andito po yun siya yung pre-implementation, anong ginawa mo ng mga paghahanda, at ilang araw mo siya ginawa or sa loob ng ilang araw mo siya or ilang buwan mo siya ginawa, mga ganun. And you have the implementation proper, anong ginawa mo nung nag-implement ka na at ilang buwan mo siya in-implement, ilang araw, mga ganun.
And post-implementation. Yung post-implementation naman, this is the gathering of data, feedbacking sa sa results. I mean tabulating the results. So yun yun, nasa post-implementation po siya. Okay? So ang tawag po sa kanya ay work plan. Depende po yun sa work plan na gagawin ninyo. Kasi pwedeng ang work plan nyo ay maging project plan. Yung may project ka, ina-identify mo dito lahat ng ano mo. Pag project naman, ay ang tawag din ay parang I don't know if tama ako, parang project plan. Tapos nandito yung mga ano yung mga CRAS mo, mga key result areas, mga ganun. Tapos objective, tapos paano siya makakatulong, ilang respondents, parang ganun. So, yan. So, work plan po ang tawag sa action research. Okay? Next is ang last na ba to? So, cost estimates. So, ito na yung kaninang sinasabi natin yung funds and resources. Okay? Kasi yun po yun. Anong mga binili mo, saan galing ang funds mo, yun po yun. And next is you have plans for dissemination and utilization. Okay? So, ito po yung plans of dissemination and utilization. Ito po yung mga plano mo. So, kung nagpro-propose ka, okay, sasabihin mo doon, you're going to state that the result, I am planning to disseminate the result of my action research to, saan mo siya i-disseminate? Kunyari sa mm, mga school learning action cell, mga ganon, faculty meeting, mga ganon, faculty conferences, pwedeng ganon. Yun ang mga suggested na avenue in which you can or wherein you can disseminate your the result of your study. And utilization, saan siya pwedeng gamitin? Pwede siya sa pang remedial ba siya? Pwede siyang pang school based, pang classroom based. Yun. So, yun po ang ano. Next is references. Okay, so don't forget to cite your references or list down all your references. So of course, ang DepEd naman kasi ang pagdating sa birth, wala naman po silang pakialam dun kung I mean, wala naman silang sinusunod na ano ba siya or from latest or ano. Ang alam ko kasi alphabetical lang dapat ang ano. So yun po. Alright. So, ayan. So, ang susunod na slides po natin ay ipapakita ko po sa inyo yung kung paano pa ang format. Actually, ni-screenshot ko po to para magkaroon lang kayo ng idea na ito pa ang format na pinapatupad ni DepEd NCR. Okay? So, DepEd. So, I would probably conclude na siguro hindi lang sa DepEd NCR pero pangkalahatang region to. So, ayan. So, okay, so kanina pinag-uusapan natin ang birth. So tutuloy na po kasi tayo sa format ng birth under the bed. So ito na po siya. Ang sinasabing birth po, ito yung magfa-fund sa research mo. So pag natanggap ang research mo based on sa screening na gagawin nila, swerte po kayo. Kasi magiging funded ang research nyo, lahat ng i-declare nyong fund doon alala nyo yung parts natin na merong mga funds, resources, kasi i-itemize nyo doon. Kunyari, you will need 10 reams of bond paper. So, 10 reams of bond paper, tas ilan ang equivalent niya. So, kunyari, ang budget mo for snacks yes, tama po. APA in citing. Very good po. Mamaya po sa action research, meron po yan. So, yeah, tama po. APA na po tayo ngayon. So, ayan. So, thank you po, Sir Floyd. So, yun. Nasa na ba tayo? Yung fund na dineclare mo doon sa funds mo, once na na-approve ang proposal mo, ibibigay nila yan. At alam nyo ba kung magkano ang limit kapag ang action research, ito kasi ang mga klase ng action research, no? May tinatawag na school-based action research. So, it's either ang action research mo ay teaching learning, gender and, gender and equality. Meron mga ganong research. Yes, totoo po yun. Ma'am Grace. So, ito nga kinikwento ko na nga para before tayo mag-proceed. Dadalian ko lang. So, ayan. So, merong mga tinatawag na teaching and learning, merong gender and equality, merong about
child abuse, may mga ganun na mga types of action research. Meron din naman sa administrative level. Ito yung mga nasa division na, yung mga EPS bang tawag nila doon, yung in charge sa research sa division. So, meron ganon. So, parang more on ano sila, more on supervisorial na action research. Ayan. So, ganun po ang classification ng action research. So, once na mag-qualified po kayo, napili kayo ng DepEd, napili kayo ng PERF, kung anong dineclare nyo po doon na fund, ifa-fund nila yun. So, pag teacher ka, ang action research mo ay teaching and learning process. Ang pinaka-maximum nila is 35,000. Tumataginting na 35,000 po yun. Ifa-fund nila po yun. So, ako kasi natakot ako for 35K, baka hindi ko siya ma-liquidate. So, ayan. So, parang kinat ko siya ng, I think it's 14,000, I think. So, ano po ba ang pwede nating i-declare doon sa mga funds and resources natin, sa mga pagkakagastuhan natin? Actually, lahat naman po pwede. Basta may resibo, maliban po sa printer. Hindi ka po pwedeng mag-declare ng printer doon. Cellphone, syempre hindi pwede yon. Ano pong karaniwang pwedeng i-declare, sir? Lahat ng mga school materials, pwede yon. So, kung printer ang issue mo, kung may printer ka, gagawan mo ng paraan. Ink na lang. Pwede ang ink. Pwede kang mag-declare doon ng ink. Okay? Kung ilang boteng kailangan mo, magkano siya, ganun. And snacks ng mga bata mo, snacks ng respondents mo, snacks ng mga fellow teachers mo, syempre kailangan nila mag-snacks. So yun, i-declare mo lang doon. Say for example, ang fellow teachers na involved sa study mo ay 5 or 10. So, per head, ang budget mo sa kanila sa buong research mo, per head, ang budget mo sa kanila ay 200. So, mo-multiply mo lang yon. So, ang bata naman ay per head, ang budget mo sa kanila ay 150. Mo-multiply mo lang yun. Ika-count mo yun. At pag natanggap ang action research mo ng birth at ifa-fund yun, kung ano ang declare mo doon, basta a maximum of 35,000, I think, kung hindi ako nagkakamali, ifa-fund yun ng DepEd. Basta make sure na ililiquidate mo siya ng maayos. So, sige, wala ka ng problema sa action research mo. Okay? And after that, okay, na-liquidate mo na ng maayos, okay, and natapos mo ng action research. Kasi ang action research na gagawin mo sa birth, parang ano din yun, parang nagtitesis siya. Pero hindi siya mahirap, promise. Hindi siya. Parang natapos mo na. And then pagkatapos mo, isasubmit mo sa TO. Ang TO magsasubmit doon sa NCR para i-correct. So meron din sila mga note na mga annotations nila, mga ganun. So ulitin mo yon kung there's a need of revision ng mga konti-konti. Yan. So yun po ang gagawin ninyo. Parang thesis din style. Pero mas lighter siya sa thesis. Okay? So, yun po ang birth. At ito po pala, once na ang study mo ay under siya ng birth, okay, sila lang po, ang DepEd lang po ang may karapatan mag-publish ng study mo. Bawal mo yun i-publish kasi under oath ka na pinapaubaya mo sa DepEd, under ka ng funded ka nila. So, sila lang ang dapat makinabang ng output mo. So, bawal mo siyang i-present sa mga international conferences and different conferences. Bawal mo siya i-present. Okay? Pero, na-publish siya. At least, ang kagandahan lang pag gumawa ka ng action research is you can strike lahat ng lahat ng although ito naman nakikita ko to as opportunity sa paggawa ng research, pero hindi ko siya ginagawang motivation kasi ako talaga I'm into action research. So parang syempre ang ano kasi ang pang-motivate kasi ng NCR ng DepEd is pag nakagawa ka ng isang action research at natapos mo 'yun, hindi lang hindi lang parang doon sa promotion natin sa mga teachers sa DepEd, hindi lang isang matatamaan mo, madami. So, kunyari, may publication ka na, okay? May authorship ka pa, okay? Tapos, mayroon ka pang, ano ba yung isa doon? Basta parang tatlo siya. Tatlo siya. So, in one certificate, tatamaan mo yung tatlo. Parang gano'n. So, kaya yun ang kagandahan ng kapag ka meron pang action research. At the same time, syempre nade-develop yung ano mo yung kakayahan mo, madami kang naisip na mga kung ano-anong bagay na sometimes, pag-isipan ka na napakatalino naman ito, napakabaliw naman ito. Kasi
Kasi oo, ayun. So pwede ka pang ano, pwede ka pang maging ano sa LR, basta madami 'yon, madami kang papasukan. Okay? Alright, so proceed tayo sa ano, slide lang 'yan. So proceed na tayo. Ipapakita ko sa inyo yung latest kung ano, meron kasi akong ginawa before tumama yung pandemic. Kaya lang hindi ko siya actually it's a proposal pa lang. And for sure parang na-publish ko, I mean na nalagay ito sa website ng school namin. Then so proposal pa lang siya. So this time naisip ko kasi na parang there is a need na ang mga bata kasi parang ang baba ng performance nila sa science. So I found out na one of the ano kasi hindi sila interesado sa pagbabasa talaga. So more on picture sila. So in-integrate ko yung picture vocabulary ko na sinasabi ko. May mga technique tayo dyan. So, ang tawag ko dun ay PicVoc. So, ito yung tawag nito, ito yung sample ko ng ano, naka-base siya sa format. Kung ano ang format ko kanina na diniscuss sa proposal, eto po yun siya. Pero hindi siya po kasi na-crop ko kasi hindi siya kasya sa presentation. So, tingnan natin. So, ayan po siya. So, kung makikita nyo, sir, bakit ganyan? Hindi ko po alam sa DepEd. Ganyan po ang format nila. Parang naka-tabular siya. Okay? Sir, kailangan ko po ng kopya. Sige po, pwede niyo naman po ako i-add sa ano, sa Facebook mamaya. Ay, so, send ko po sa inyo ang format. Or I don't know kung paano ko masisend. So, ayan po. Yan po ang format. So, kung makikita nyo, napaka-unique po ng format ng DepEd. So, ito po, itong nakikita nyo sa screen, proposal format po siya. Based po siya sa DepEd. Okay? So, pag nag-propose ka sa DepEd or sa school nyo, pwedeng ganyan ang propose. Pwedeng ganyan ang ano mo, ang format. Okay? Ayan, so, dito makikita mo yung title sa pinakaunahan. So, ang title ko ay Picture and Vocabulary Approach to Improve Academic Performance of Grade 4 in Science, a Modular-Based Learning. So, see, na-predict ko na siya na kailangan pala ng modular. Ayan, so modular siya. Ayan, actually matagal ko na siyang ginawa. Okay? Next is, ayan, so andyan, so kung makikita ninyo, meron dyan, ang pinakadulo niya ay, ito yung Action Research Work Plan and Timeline. Ayan, so yun po yun siya. Okay, so clear po ba? Sample po sir mula kay Ma'am Riza Adal. Paano ko kasama yung assistant? Actually ma'am, okay, actually meron pa akong mga mini-mentor na teachers. Right, so they are from different schools. I don't know kung andito sila. Kung nandito man sila, pwede bang mag-thumbs up kayo para sabihin na hindi ako nagsisinungaling. Meron akong nami-mentor na mga teachers from different schools. Nagko-communicate kami through Facebook, through Messenger. So kung may mga tanong sila, ayan, so nagko-collaborate kami ng idea. So yun. So kung pwede nyo po akong i-add sa Facebook, Google link, poster, and program. Oh, pwede. Sige, sige, sure. So, ayun. Sige, meron tayo. Mamaya, i-share ko sa inyo. So, ayun. So, yan po yan. Yan po ang, ano natin, ang format natin. Okay? So, later, kung may mga tanong kayo, i-reserve nyo, may gusto kayong i-clarify. Okay. So, eto naman, ang susunod natin na topic ay, eto na yung natapos. Eto na yung, okay, explain ko yung process. Nakaisip ka ng, ano, nakaisip ka ng title. Okay? Nagsulat ka ng proposal. Hindi po. Hindi mo po pwedeng i-convert ang thesis sa AR. Depende po. Tapos na po ba siya? Kasi kung tapos na siya, hindi na siya pwede. Pero kung ano, kung ano pa lang siya, kung hindi mo pa siya na-publish. I mean, kasi pag thesis, 'di ba, usually pagkatapos na pina-publish yan. So pwede. Okay? Alright, so eto na nga. So, ito yung situation. So, nakaisip ka ng title, may problema ka or may program ka, gusto mong gawa ng proposal, nagsulat ka, following the format, proposal, pina-approve mo sa research committee nyo sa school, okay? Pina-approve nyo sa school and then sa school, kung wala naman, sir, wala po kaming research committee sa school. Sino bang pwede? O, di principal nyo, pa-approve nyo sa principal. Na-approve ni principal, ibig sabihin, go ka na sa action research mo. Approve na ang proposal mo. Pero, hindi pa yung guarantee. Hindi yung guarantee na
approve na siya ng DepEd, pag principal lang nag-approve. You need to, kung kunyari, hindi naman ayokong mag-DepEd, okay na ako sa school kasi ang gusto ko sa school ipapublish din naman siya sa LR pagkatapos nito. So, pwede din 'yon. Pero kung if you are aiming, aiming for ma-fund ang research mo para naman lang, meron kang ma parang gagamitin mo naman ang mga bata. So, parang hindi ka gumastos sa sarili mong pulsa. So, mag-i-aim ka ng ma-fund ang ano mo. So, kailangan na-approve na siya ng na-approve na siya na principal mo, ipasa mo na ngayon sa division nyo. Sabihin niya sa research in charge niyo doon, EPS bang tawag din sa kanya or SEPS, parang gano'n. Ma'am, magpapasa po ako for birth. Or magtanong ka muna, ma'am, kailan po ba ang pasahan ng birth? Kasi may period lang yan eh. So pag sinabi na, ay, sa susunod pa na buwan, ma'am, magpapasa na po ako. Magpapaanak po ako sa birth. So ganun, wala naman po masama magtanong. Ayun, so napasa mo na. So pag napasa mo na, syempre wag ka muna mag-expect na, yes, DepEd ano na ako, birth na. Hindi pa pwede yun. Syempre kailangan mong antayin na mismo ang DepEd NCR ang mag-notify sa'yo. Ibababa ang memo, nandun ang pangalan mo na you are one of the birth grantee for the ganyan-ganyan. So pag once na may pinangahawakan na, jackpot na yon. Meron na jackpot talagang term. So meron na yon. So kung ako sa iyo, ito ay ano lang naman, ito ay advice lang naman. So mahirap kasi mag-liquidate ng maraming pera. Actually, pag grantee ka, magandang experience na yon. So ang sa akin kasi hindi ko kailangan, ang naisip ko kasi ayan, so SEPs po, tama nga. So ang sa akin kasi mahirap, ang inisip ko kasi baka makulong ako kapag i-declare ko talaga ang actual na gastos ko. So adjust namin during the during the during the orientation niya. In-adjust namin yung mga pagkakaperahan kasi baka mamaya ang hirap mag-liquidate. Ako nasa 25,000 ata yung ano ko kasi hindi ko naman kumbaga, that was my first time. Parang, yun lang first time ko na sa birth na hindi ko nga alam na pagpunta mo doon, may mga interview pa, mga ganun-ganun. So, hindi ko alam. So, parang ako, in all honest, my honest, dineclare ko lang talaga kung magkano ang ganito, ganyan. Yung pala, mahirapan ka mag-liquidate. So, doon sa may mga planong mag-undergo ng birth, liitan nyo lang po. Yung tama lang. Yung tama lang. Ganon, para hindi mahirap mag-liquidate ng pera. So, yun po yun. Kasi ibabalik at ibabalik nyo pag hindi nyo liquidate ng maayos. Ano po bang kagandahan pagka-birth? Ang kagandahan pagka-birth kasi, birth grantee ka, nag-grow ka professionally. Tama ang sabi kanina, nag-grow ka professionally kasi um, lahat ng nandun sa plenarium, lahat ng nandun sa hall na yon is mga research enthusiasts. So, ang pinag-uusapan nyo ay iisa lang tungkol sa research. So, isasalang ka doon, tatanungin ka kung bakit ganyan ang study mo. Say for example, ang sa akin ay game-based. So, tatanungin ka, bakit game-based? Bakit naglalaan ka pa ng oras sa research na to? 'Di ba? Kasi nung during that time na natanggap ako sa birth, merong balita na parang ang daming na promote na high school na NR. So, problema nga yun. So, ayan. So, sabi ko, sir, kakaiba naman po to. Ganun. So sabi ko, kakaiba naman po siya kasi ay parang magiging game-based po siya. So hindi siya yung traditional way na ginagawa na pagpapabasa lang. So yun po. So kailangan maging ma-abilidad lang tayo. May mga maging resourceful, maging innovative nga kasi research. Alright? So now, tapos na. Okay? Tapos na. Kunyari na, pasa mo na sa division nyo. Na-approve na siya ng DepEd. Okay? Binaba na. Oh, ito si There, Mrs. Lucille Ferranco, you are hereby, you are one of the birth grantees for this school year. Ganun, ganun. Oh, yes. Eto na, okay na. So, ang susunod mo nang gagawin, mag-implement ka na ng study mo. So, pag mag-implement ka na ng study mo, eto na ang ifa-follow mong format. So, ito na yung action research template. Actual na siya. Action research. So, this one is based on DepEd Order number 16 pa din, series of 2017. So, kung ang action research proposal ay medyo
medyo petiks-petiks lang. Dito medyo ano na siya, may mga technical na siyang dapat i-follow. Okay, kasi i-check na siya ng ano, i-check mo na siya, papa-check mo na siya sa NCR. Okay, I mean sa region. Okay, so ang unang format ay yung cover page. Okay? Ano ba dapat ang nasa cover page? So, una, dapat nandun yung title of the study, which is maximum 15. Parang ito yung ano, parang, syempre, di ba, yung mga nagtitesis dito, nandun na nga, yung pa-inverted pyramid, mga ganun-ganun. Ito yon yung cover page. Excuse me. So, ito yung title of the study, maximum of 15 words, tapos name of the proponents and their designations. Okay? So, andun, kunyari, Ricky Montaño, ganun, pang teacher, ano ka na ba, pang teacher 7, ganun. So, andun na. And then, school divisions office. So, andun na nakalagay. So, date of submission. So, parang thesis nga siya, inverted. So, ayan. So, may mga ano yan, may mga, may mga spaces yan. So, ayan. So, kung kakailanganin niyo ng kopya nito, try to, ano na lang, I will try to look for it kasi parang na-reformat kasi ang laptop ko. So, ayun. Pero meron, for sure meron yan. So, next is, the second part is the acknowledgement. Okay, so sa acknowledgement naman, it contains all individuals that the researchers would or wanted to thank to. So, andun na. So, paano nga ba isusulting? May nabasa akong acknowledgement. Right. Ano siya, kunyari, mix siya. So, ang una, parang ano siya, I, first person. Okay? I would like to thank the ganyan-ganyan, which is wrong. When you make an acknowledgement, dapat parating third persons yan. Huwag kang gagamit ng I. So, parating the researcher, or kung madami kayo, the researchers, he, they, she, ganon. So, right? So, use third persons in writing your acknowledgement. Parating third persons po yun. And also, synchronize your idea. Dapat meron siyang, dapat synchronous din siya. Okay? Dapat nakasynchronize siya. I mean to say, every paragraph, okay, every paragraph should be correlated. Related siya dun sa ano. Wag kang kunyari gawan mo ng segue. Kunyari sa unang paragraph pinasalamatan mo yung supervisors mo. Gawan medyo dun sa dulo, parang hint siya na susunod mong papasalamatan yung principal para maganda siya basahin. Okay? Alright, so next is acknowledgement po yun, no? Alright, so abstract. So ang abstract kasi, ito yung usually, um, dito, ito yung pinaka, sa tingin ko ang, in my own opinion, ang abstract kasi, ito yung parang first ko na pinakamahirap gawin. Okay? First ko na pinakamahirap gawin. Kasi, masyado siyang technical. Kailangan, ito yung content niya, di ba? Sa abstract, kailangan nakasulat niya. Pero in a form of paragraph to, hindi in a form of bullet, yung ano niya, bullet type. Hindi. Paragraph po siya sa abstract. So, nandyan na yung objective mo, okay, or your objectives, kung madami man yan. Yung method, nakasulat na dyan. Yung results and reflections, kaya medyo may kahirapan lang. Pero kung may results ka na, parang hindi na gaano. Okay? And nandun na yung conclusions and recommendations. And ito pa yung mahirap. Kailangan 250 to 300 words lang dapat siya. Okay? So, kailangan pipiliin mo talaga doon kung ano ang isusulat mo based doon sa results ng study mo. So, kailangan mag-provide ka ng 5 to 10 na keywords. Okay? Kailangan may keywords ka na ipoprovide. So, kailangan parang, you know, napaka-technical siya. Kailangan mo kasi siyang i-follow kasi yun ang chine-check pagdating sa region, pagdating sa birth. So, chine-check talaga siya. Okay? Kung ayaw mo magpaulit-ulit, so follow natin yung format. Ayan. Next is yung introduction. So yung introduction naman, it contains yung context and rationale or rationale. So this part discusses your topic or problem. So yung topic mo na, ang problem, dinidiscuss mo na dito. Always back up your statements with facts or study. So, kailangan may facts and study siya. Use proper citations in citing studies or references. Ito nga po yung sinasabi kanina, yung APA format. So, kailangan naka-APA format na kapag nag-state ka ng references, kapag nag-cite ka ng ano, nag-cite ka ng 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 author doon sa ano mo. Ang usually ang mali ko
wala akong consistency doon sa usage ko ng ano ng yung format ko kasi kunyari uh, action research is a very sabihin natin is a very hard yet fruitful activity among teachers. Kunyari ganon. Sino nagsabi nun? Kunyari si Ricky Montaño. So sasabihin ko R. Montaño 2020. Ganon, 'di ba? May ganon. So or pwedeng Montaño 2020 ganon. So, nasa loob siya ng ano, nasa loob siya ng parenthesis. So, sa susunod, nababanggitin may binanggit ulit ako na definition na kay Ricky ulit. Sa susunod pa. Kailan kasi dito ng consistency. So, sa susunod pa, iba na naman ang pagkaano ko. Kunyari, R Montaño na or ganun. So, kailan maging consistent ka sa una mong ginamit. Okay? So, meron pa nga dyan, uh, minsan kasi sa research kasi, lalo na pag English, kailangan very careful din tayo sa language. Kunyari, nag-start tayo ng, di ba alam naman natin na meron tayong standard English, meron tayong UK, meron tayong British, ganun. So, kapag ka nag-start tayo ng standard English lahat, dapat. Kung ang color ay kung ang color na ginamit mong spelling ay C-O-L-O-R, that's standard. Pero kung ang color na ginamit mo ay C-O-L-O-U-R, that's something like British. So, British or ibang ano yon. So, kailangan, UK, kailangan tuloy-tuloy mo yon. Okay? Kasi meron nag-check ng mga grammar yan. Ayan. Okay. So, next. Okay, you may start. So, ito ang isang hint. Ito yung parang, ito sabi ko sa sarili ko, when it comes to introduction naman yung nag-i-enjoy akong gawin sa part ng research, yung introduction. So, kasi bakit? So, kasi para sa akin, madali lang siya. Tinitignan ko lang yung inverted pyramid. Yun lang ang ano ko, yun lang ang parang model ko pag when it comes to making an introduction. Inverted pyramid. You'll start bigger ideas, malaki muna, tapos papalitin hanggang maging specific na siya. Hanggang mag-state ka na ng problem mo. Yun. Ang iba kasi problem muna, may ganun din eh. Pero parang nahihirapan ako doon. Yung problem muna, saka mo i-discuss dito lahat. Parang nahihirapan ako. Gusto ko, ang problem ko in a bigger perspective, pangkalahatan, hanggang sa doon tumuloy-tuloy yung problem ko ng pangkasalukuyan. Pag ganun ba siya? Pa inverted pyramid ang tawag doon. So kaya parang nag-enjoy ako gawin ang ano ang introduction. Pinaka-enjoyable ko yan gawin. Nakakapag-enjoy ako diyan. Next is right, part 3 is the proposed intervention and innovation strategy. So sir, meron yan kanina doon sa ano, doon sa proposal. Tama po, meron kanina. Pero dito, kanina kasi sa proposal, propose mo pa lang siya. Okay? So, ang statement mo kanina is ganito. Um, uh, this study will propose the intervention such as ganon-ganon. So ngayon, dahil action research na siya, nagawa mo na siya. The intervention utilized in these studies are the blah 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 blah. Ganun na. Tapos na. Nagawa mo na siya. So ilalahad mo na siya. Ano yung mga intervention mo? Ano ba yung nangyari sa intervention mo? Kanina sa proposal, pinopropose mo pa lang anong gagawin mo. Anong mga nakikita mong possible na intervention. Ganon. So, yun po yun. Pagkakaiba. Next is action research question. So, 5 question pa rin po. And hint, tips, or tip, in formulating questions, always consider your problem or your research study. Yun lang po. Basta wag tayong lalabas doon. Okay? Ayan. So, kailangan 5. Sir, paano kung 6? Okay lang. Sir, paano kung 7? Okay lang po. It depends sa'yo. Basta wag kang bumaba ng 5. Okay? Next. Alright, so we have chapter 2. Okay, so sa chapter 2 naman, in our chapter 2, we have the participants and data resource. So, yan. So, participants. So, ayan. So, participants, ito yung mga respondents natin. Ano yung mga kakailanganin natin, yung mga resources. Sa participants, ano ba? Ang sabi mo, non-reader sila. So, ito na yung sinasabi natin. Non-reader sila. Saan ba banda sila non-reader? Ang sabi mo, sa section mo, 10 ang non-readers. So, pare-pares ba sila ng hindi alam basahin? So, kaya kailangan mo talaga silang i-assess muna. So, kailangan mag-undergo muna sila ng assessment. So, yung assessment na gagawin mo, dun papasok yung materials na validated. Okay? So,
Kunyari, NR. So, papasahin mo muna sila isa-isa, part of your assessment. Yun ang pre-implementing mo. Gumawa ka ng module, pina-validate mo, at during the implementation, yun yung in-assess mo sila. Pre-assessment naman, pwedeng pumasok siya dun sa pre-implementing. Okay? So, in-assess mo, nagpabasa ka ng letters. So, nalaman mo na dun sa 10 pala, um, lahat naman sila nakakabasa. So, good. So, papasa ka ulit ng words. O, dun sa 10, siguro may magbabago na dun. Okay. So, ayan. So, basta i-assess mo ng i-assess hanggang dumating ka, mag-arrive ka dun sa parang common problem nila. Tapos i-group mo sila. Okay? So, yun po yun. Thank you so much, Ma'am Riza Adalin. Very interesting. Very interesting po talaga yung topic na research. Next, data gathering procedure and instrument. Ayan, so dito naman, right, so ang suggestion ko lang dito, kasi di ba sabi ko kanina, parang may mga ibang terminologies na what do you call this? Hindi ko masyadong gamay sa mathematics. So, ang ginagawa ko, nag-stick ako doon sa pinaplano ko talaga na siguro ilan na bang actual research na nagawa ko? Four? Four or kasama na dun yung mga mini-mentor ko mga 4 or 5 or 6 parang gano'n. So, iniisip ko talaga yung dapat di ako lalagpas doon sa descriptive. Dapat descriptive lang parate. Kasi ang hirap. Meron akong minentor na ang ano niya is parang magkaibang variable. So, ano siya, ano bang tawag doon? T-test siya pero hindi siya magka-pair, parang gano'n. So, ayun. So, how I wish I could give you the application, pero parang nabura ko na yon. Meron akong ginagamit na app sa cellphone. I forgot the name. Ang ginagamit ko kasi ngayon SPSS. So, license po siya from PUP. SPSS. So, hindi ko naman siya pwedeng i-share kasi license po siya. So, I don't know din kung pwede siyang i-share. Yun din po ang hindi ko alam. Pero meron siyang nakalimutan ko lang eh. Meron siya sa cellphone. Meron siya sa cellphone na try niyo sa search sa try niyo search sa app, Google App, Play Store. Hello po, Ma'am Marisa. Try niyo siya i-search sa Google App Play Store. Parang related siya sa I forgot. Ang nagbigay kasi nun yung namin yung steps namin sa research dito sa Mandaluyong. Yung orientation kami. Ano siya? Parang basta i-research nyo siya, i-put nyo lang sa research bar, statistics, parang ganon. May lalabas dun eh. Basta ganon. Sinong may ngayon? May internet na maayos. Try to research para maano ko kung yun ang tama. Tapos i-ano nyo dito, i-comment nyo sa message natin para mabasa ko later. Next, okay? Next is the data analysis. Alright, so ito na nga yung sinasabi ko. So sa chapter 2, dito yung yung kung anong ginagawa nyo, mga ganun, ano yung mga statistical treatment na ginawa nyo, ganun. So sa akin, yung sinasabi ko kanina, descriptive analysis kasi siya ang pinakamadaling i-analyze. So meron ba siyang significant, ano ang level ng relationship nila sa ganon, parang ganon. So, mga 0.001, parang ganon. So, yun. Madali lang yun. Okay. Okay. Sir, ma-share ang sample. Mamaya isi-share ko po. Okay. So, next. Ayan, so we have also chapter 3. So sa chapter 3 naman, this is the results and discussion. So it provide graphical presentation and explain the results of your study comprehensively. Okay, avoid slang or very uncommon words to avoid misinterpretation and confusion. All right, so dito dito sa dito sa chapter 3, the results and discussions. Ito yung time na kung saan nakatabulate na lahat ng results mo. So nandun na. So kumbaga, ang gagawin mo na lang ng mga wordings ay ipapaliwanag mo siya in a very concise manner. Specific. Kung ano ang nandun. Huwag mo lang sabihin na uh, ano yun, yung paligoy-ligoy, yung madaming color na nilalagay kasi nga gusto mo yung mga grammar, mga ganun. So, it doesn't necessarily na ganun dapat. So, dapat specific ka, direct to the point. Kung sinabi mo na sa pagtatapos ng yung at the end of your
study, ito yung ano, ganun lang dapat, specific. Ganon. So, you have to avoid slang or very uncommon words. Kasi doon magbe-base yung mga babasa ng ano mo, ng research mo. Dapat ang gagamitin mo ay direct and very common words. Statistical terminologies. And when comparing results, be specific and use statistical data and interpretations. No. Yes, do not go beyond the ano, the your data. Kung anong data mo na nandiyan, yun ang sasabihin mo. Okay? All right. So, we have okay, next is number 7. So, matatapos na po tayo. Number 7 is conclusion and recommendation. So, conclusions and recommendations. So, it always generalize the term and always refer to the study. Present the summary and findings of your research study. So, this time, okay, pag nag-conclude ka, always generalize. Dapat general siya. So, kunyari, ang problem mo ay kasi most ano mo ang conclusion mo kasi hindi siya nangangahulugan po na general siya, kabuang study. Okay? May mga nalilito kasi. Of course, kailangan mag-focus muna dun sa problem. Sa 5 problem mo, i-generalize mo bawat problem. Yun pong ibig sabihin nun. And then, after that, mag-come up ka ng one conclusion na based doon sa result ng 5 mong problems. That's general. Parang ganun. Hindi ka mag-i-state ng pangkabuuan lahat agad. So, general is mhm. So, i-general mo muna. Na-amaze ako sa ano, na-overwhelm ako sa mga messages dito. So, ano mo, what do you call this? Parang sasagutan mo siya, okay? Sasagutan mo yung isa-isang tanong. Okay? Sasagutan mo siya ng isa-isang tanong dun sa questions mo. Okay? Dun sa question mo na 1 to 5, sasagutan mo siya in a general manner. Okay, kunyari, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. And then after that, meron kang kabuang summary doon sa 1 to 5 mo. That's conclusion. Alright, so recommendation as well. Alam na, paano mag-recommend? So, therefore, the result of this study is significant to ganyan-ganyan. So, it is therefore recommended to blah, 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 blah. Parang ganon. So, yun na yun. So, of course, itong mga hint na nababasa ninyo, galing lang yan sa akin kung sa tingin ko paano mapapadali. Okay? Yung parang feeling ko madali kapag gaganituin natin. Yung ganun ba? Hindi siya galing sa DepEd na. Baka sabihin nyo, DepEd, itong sinabi nyo eh. Hindi ganun. Galing lang po sa akin ang hint. Okay? So sabi dyan, show implications or reflections in making recommendations. So yan, parang ganun. Kasi kunyari, ano ba? So ang pag-aaralan nyo ay um, math naman tayo para challenging. So, doon sa 20 na students mo, ah na found out mo na pagkatapos ng ano mo, kay na found out mo, past tense no? Na ano na meron kang 10 doon sa 20 mo ay hindi marunong mag-plus. So, problem mo 'yon. So, ngayon, kung gagawan mo siya ng implication and reflection, so magbe-base ka doon. So, base doon sa aking pag-aaral, sa action research, ang 10 ito ay nangangailangan ng ganon. Anong kailangan nila? So, syempre, ang mga magbe-base ka hindi mo naman pwedeng sabihin, hindi ka pwedeng mag-recommend nang wala sa action research mo. Dapat parating nandun. Kasi makikita mo yan eh, may ginawa kang instrument, di ba? Validated instrument. Makikita mo dun kung ano ang kailangan nila. Saan ba sila mababa? Bakit ba sila hindi marunong mag-addition? Mga ganun. So, dito mo na ipapakita yung implication, tas yung reflection mo based doon sa result ng study mo. Okay? Alright, matatapos na po tayo. And of course, ito nga, ang wag na wag niyong kakalimutan yung okay, ang wag mong kakalimutan yung action plan. Parati po tayong may action plan sa action research. Kaya nga action. Kailangan may action plan. Come up with an action plan based on the result of your research study. Make it attainable and easy to do. Alright, so yung action plan mo, yung kanina, so meron kang time frame. Kunyari, ang kailangan mong baguhin, ang kailangan mong ma-develop na program based sa action research mo or plan, ay kailangan mong objective mo doon ay yung basic addition
tawag doon, operation, parang ganon. So, anong gagawin mo mga strategy ngayon? Okay? Paano mo siya gagawin? At kailan mo siya, hanggang kailan mo siya gagawin? Sino ang involved? Parang ganon. So, meron akong sample na action plan. Okay? Hopefully, nasisend ko sa inyo sa ano. Okay. Tatanungin natin mamaya kung paano. Okay. Alright. So, yan. Observe time frame. Kailangan may time frame talaga pagdating sa action plan. All right. So this time, I think this is the okay. This is the last. So we have the references. Ayan. So yung kanina may nagsabi sa akin na dapat APA. Yes, APA na po tayong lahat. So kailangan pag APA format, merong mga pagbabago. So hindi na siya yung traditional way na magsa-cite ka ng mga references. So pa-search na lang po ang APA. So yun po yun siya. Okay? And that's it for my presentation. It's a workshop time. It's workshop time kung may workshop. So, yan po. Question and answer po tayo. Oo. So, eto may nag-comment po dito. Ay, salamat naman po Ma'am Edna Jimenez Presas. Super galing po, napakalino ng pagpapaliwanag. Thank you so much po. And of course, meron pa dito, pa-share po ng PPT, sir. Salamat po. Ayan. Um, para hindi na ano no, para hindi hassle sa ano. What if i-add niyo ako sa Facebook? Add niyo ako sa Facebook and then I will email you the and then send to me your email para ma-email ko po sa inyo. Kasi actually, hindi ko pa siya alam kung nasaan siya ngayon dahil ang computer ko na to, I use this for my, ESL online teaching. Part-time din po kasi ako. So, wala siyang file. So, nasa ano ko siya, nasa hard disk ko siya. Okay? So, ayan po, kung merong tanong, you can type. Alright, so may babasahin po ako dito. Sinulat ng aking mabuting asawa ang mga tanong. Okay, so una po, sana nandyan pa si Ma'am Grace Tamundong. Ma'am Grace, andyan ka po ba? Thumbs up po. Ang tanong niyo po sa kanina ay, nasa hard drive pala. Sa hard disk, oo. Nasa hard drive. Amin na nga hard drive. Pakita ko. Right. Hi, may kaibahan po ba ang metodo sa metodolohiya sa gagawing pananaliks? Oh, Filipino, kaya ayaw ko ng Filipino mo. Parang alam ko parehas lang po metodo sa method. What do you mean by metodo? Alright, so andito po kasi siya. Ayan, ito po yung hard drive ko. Kaya magulo pa po siya doon. Kaya kailangan ko muna siyang silipin. Oo. Tapos pwede ililista po kayo ng aking secretary, i-comment, parang hindi yata. Okay lang ba i-comment ang email or PM nyo na lang ako? Parang privacy pa. Alright, so Hernan Dungka, kudos to you sir. Thanks for the talk. Thank you so much. You're welcome po. Sana may natutunan po kayo. Alright, so ito po. Sir, how long po usually ang AR to finish? Okay? Thanks po Ma'am Lucille Ferranco. Shout out po sa mga taga Nueve na nandito. Nueve de Febrero Elementary School. School po ng asawa ko. Ayan. So, eto po. How long po usually ang AR to finish? Depende po sa inyo. Ako usually ay okay, ganito 'yon. Pagtapos na kunyari ang pag-aaralan nyo ay program, projects, and implement nyo na siya, may result na, kaya nyo yan kahit within 1 month. Kaya mo, matatapos mo yan. Basta nandyan na ang data. Tapos po yan. Pero kapag mas matagal kasi siya pag dumaan ka ng proposal parang raw talaga siya, raw. Hilaw ba? Kumbaga, dadaan ka sa process, mas matagal siya. Siguro ang pinakamatagal ko ay mga 4 months, parang ganun. So, yun po. And, okay, sabi dito, ito very important to kasi tinanong to dun sa orientation namin. Ganito, sabi, Sir, di ba po pwede individual or collab na action research? Okay, so, depende po yon. Pero kasi, pagdating sa kung ang habol mo dito ay promotion, okay, so pag nagpa-promote ka, hati kayo ng partner mo.
So, kung ang score niya ay 3, 1.5 kayo, parang gano'n. Kung ang score niya ay 2, tig 1 kayo, 1 point lang, parang gano'n. Basta pag may ano ka, may kakolab ka, may kahati ka, dun sa ano ha, yung dineclare mo ha, dun sa paper mo, may kahati ka, hati din kayo sa score. Okay? Next question po. Alright, so sabi ni Peter, Sir Peter Tom Aduan Kalang, Sir Peter, sabi niyo, what is or are the basic difference between an action research and that of thesis or dissertation? Alright, so when you say action research, ang thesis kasi napaka ano siya, napaka ano yung broad ang scope niya. Okay? Parang hindi mo siya kaya ng 1 month. Ang ang action research, okay, basic lang na problema na nangangailangan ng basic solution or basic na project or basic na answer na you can, parang hindi mo kailangan ng ang research ang thesis kasi kailangan mo ng mga certain, respondents, kung ilan ba talaga, parang ganun. Ang action research hindi ganun. So pwedeng isa lang. And when it comes to naman to scope, hindi masyadong malawak ang ano. Although, meron kang kailangan mga literature, mga ganun, pero hindi gaano ganun kadami. Ang thesis kasi at dissertation, kailangan mo ng mag-ipon ng marami. Sa amin sa PUP, mayroong limit kung ilan ang ano, kung ilan ang dapat ang references mo, ganun, review related. So yun po ang nakikita kong pagkakaiba. And you have Vicky Lagsit Lalong Vicky, Ma'am Vicky. Thanks po sa very informative topic. Salamat po. And kay Sir Lee, I had my action research po last year about creative journal writing in science and inadapt ko po, wait a minute, ginawa kong class kasi effective po siya. So, paano po ba ma-recognize ang school? Okay. I think you have to, kung ma'am, Sir Lee, I think gawa ka ng action kanina, proposal, para ma-recognize siya. At least, sa paggawa mo ng proposal, may katibayan ka na gumawa ka talaga. And then, siguro naman yung principal mo magbibigay sa'yo ng recognition in the form of certificate. And especially kung meron ka ng output like pagkatapos ng proposal, diniretso mo siya sa action research. So, pwede yun. So, pwedeng ipa-approve mo sa principal mo yung action research mo, yung tapos na talaga yung may results, and then you pass it to the division para ang susunod na magbibigay sa'yo ng certificate is yung division. Kung ayaw mo siyang iakyat sa region, pwedeng ganon. So, may certificate ka na sa school base, may certificate ka pa sa division. Ngayon, ipasa mo sa LR mo, sa LR nyo. So, pag na-publish siya, parang nag-underbirth ka na rin na wala kang iniisip na problema kasi wala kang, ang perang ginastos mo ay sa'yo lang talaga. Yun lang ang problema pag birth. Iisipin mo talaga kung paano mo maliliquidate. Okay? Ito may isa pong tanong. Sa action research po ba ang title po ay pwedeng patanong po? Patanong. Okay. Anong patanong? O in a form of what? Parang ganun. Parang wala akong nakikitang what, why, parang ganun. Siguro parang in a form of patanong siya, pero not a direct questions, parang ganun. Parang ganun po ba? Sino po ang nagtanong nito? Ayun. So, okay po. Tanong pa po para ano? Para bago tayo magtapos. Magbabackread ako. Ayan. So, may tanong pa po. Basta yun po ang tatandaan natin. Pag gagawa ka ng action research, pwede mo siyang gawing school-based, pwede mo siyang ipasa sa division, or pwede mo siyang i-under ng birth, mag-propose ka. Ganun po, proposal. Sir, can you give us a sample of title from Liza Cedo Librero? Sample of title, okay. Ano bang ano? Bila akong na-blanco din. Sample of title. Absenteeism. Okay? Very, very,
very ano na siya, very gasgas na no, absenteeism. So pwedeng ano, absenteeism pwedeng gumawa ka ng isang project, okay? Kung sa tingin mo makakatulong siya para pumasok yung mga bata araw-araw, okay? Or you diagnose kung ano ang sanhi ng absenteeism, like kunyari project, ano bang pwedeng project na papasok sila araw-araw? O pwedeng pwedeng mm, meron nito meron nitong ano bang tawag dun sa nakalimutan ko na, yung theory na yun, yung parang reward system. Okay? Pwede mong reward system. Okay? Kunyari, reward system, um, parang a strategy to minimize absenteeism among grade 4 students. Parang gano'n. So, hindi mo naman pwedeng sabihin na ang reward system mo ay, sa title pa lang sasabihin mo, ah, pwede rin, pwede rin ano bang reward system mo? Pwedeng, siguro reward system na, tapos saka mo siya i-discuss doon sa research mo na kung anong klaseng reward system ang gagawin. Pwede ka, reward system, kunyari, reward system, that strategy to minimize absenteeism among grade ganun na estudyante. Pwedeng ganun. Right? Okay, meron dito. Thank you, Sir Ricky Montaño. Add po kita sa... Okay po. Salamat po. So, I'll wait po. Paano po ma-differentiate ang isang topic as pang AR lang or pang full-blown paper thesis direction? Thank you po. Okay, gaya nga ng sinabi ko kanina, simplihan niyo lang po ang title. Hindi po yung may meron kasing doon sa presentation namin. Actually, pag ano naman, may kunyari ang title niya ay ah ano pa ba yung mga basta yung simple lang, yung parang scope lang na maliit. Um, problem of basta mga ganun, yung typical problem. Okay, kasi alam naman natin kung paano diskartehan I mean, alam naman natin kung paano ang ng thesis, 'di ba? At saka dissertation. Parang napaka technical na nila masyado. Simplehan niyo lang yung problem, yung typical problem lang, yung kayang maintindihan ng layman's point of view. Parang ganun. Well, without thinking of any technical parang ganun. Okay. Kay Sir Ernesto naman, intervention program among selected absenteeism. Huh? Intervention program among selected absent absentee absentee ata to students. Okay. Ano po ang intervention program nyo? Siguro yun ang kailangan natin i-identify sa topic, yung intervention program. Hi, Ma'am Janice de Guzman. Salamat po, Sir Ricky, for all the insights you shared. It's a big help with action research. Pero, yeah po, tama po talaga. So, ayan po, Sir Ernesto, intervention program among selected absentee students. So, kailangan ma-identify natin ano ba yung program. Kailangan mapakita na natin siya sa title. Ask lang po sir kay Sir Lee. I had my masteral thesis on module writing po and natapos ko po ang isang quarter. I think it will be very helpful po at this time. Paano po kaya para ma-recognize yung module na ginawa ko for science which is for second quarter? Okay, sir, tanong ko po, ang module yung ginawa, ginamit po ba or under po ba siya na gumawa kayo dahil kailang utos ng division naka-memo po? Kasi kung naka-memo po siya at parang gumawa ka, hindi po pwede. Pero kung ginawa mo siya as yourself alone, parang sinasabi mo na iniisip mo na, kailangan kong gumawa ng ganito para sa mga estudyante ko. Yun, pwede po yun. Papasok po yun. So, siguro pag ganun ang mangyari, na ginawa mo lang siya, ano bang mo, module, writing, at natapos ko ng isang quarter. Pwede kang mag-base ng modular um
approach. Pwede mo siyang gawing modular approach. Pero sir, dapat make sure ha na hindi mo siya pinasa sa division. Hindi siya for the sake of, ipapasa mo naka-assign sa'yo. Pwede yun, ha? Just always remember that. Kasi baka mamaya alam mo na, parang ano siya ng division, tapos ginawan mo siya ng action research. Okay? Okay, next po. Sa title po ba kay Ma'am Vicky, sa title po ba dapat indicated na ang intervention na dapat gawin sa problem? Yes po, para po mas ano siya, mas naka-state siya ng clearly. Dapat nandun na siya sa title. And sir, may action research format po sa Filipino. Sad to wait lang, Filipino. Filipino. Parang meron ako sa Filipino. Try ko hanapin ko nga po. Parang alam ko meron ako sa Filipino. Good afternoon po from Ormoc Division. Hi, hello, good afternoon po Ma'am Marilyn Singson. Oo, tapos na po kami. Sorry po. Pwede pa po itong i-preview? Siguro mamaya. Alright. Ano po ba? Some more questions po. Salamat po sa pag-attend. Salamat po sa pag-attend ng aking first live FB. Sige nga, ano pa ba? Show. Alright, kay Ma'am Edna Jimenez. Thank you so much. Malinaw na po sa akin kung ano ang AR at pagtanto ko po na mali ang ginawa. Okay. Pero wag niyo pa akong gamitin. Wag niyo pa akong gamitin, Ma'am Edna. Ha? Pero hello po, Ma'am Marisa. Salamat po. At sa lahat po ng mga fellow teachers ko sa AHI, salamat po sa support niyo. Ayan, hindi na ko kayo maisa-isa. Especially grade 4. Ayan. Pa-shout out. Ayan. So, ayan po. Actually po yung ano po, yung promotion na yan po, yan po yung na-raise na question kasi may concern nga po diyan. Parang ganito po ang concern na parang sa mga birth grantee, parang back down nakalagay din sa certificate, ang action research mo ay school-based lang. So, school-based lang ang magki-credit, no? Parang ganon. So, parang ginagawa nila ngayon ng paraan para, ano ka, kasi gagamitin naman ng DepEd yung ano mo, nationally, gagamitin siya kasi ipapublish na siya. So, gagawa ng paraan. Pero, kahit na ganun pa rin daw, kunyari, school-based lang siya, pero na-hit mo naman yung publication, yung authorship, di ba? Ganun, madami ka pa rin na. Thank you po, Ma'am Lucille. Ay, looking for another webinar, sir. Sige po. Ito na si Sir Lee. Pinagamit ko po sa school yung module, sir, pero di po alam ng division. Good po, sir. So, pinagamit mo sa school nyo mismo, so you try to assess. Mag-assess ka po kung gaano ka-effective yung module mo. So, in that time, pwede ka nang mag-isip ng title na, kunyari, anong module to? Science? Gumamit ka ng ano bang pwedeng title? Basta ganon, title. Tapos, um, its effectiveness, parang ganon. Its effectiveness on pupils' academic performance or basta parang ganon. Title muna, tas tas its effectiveness, parang ganon. Pwede yan, sir. Maganda yan. At least, ang gagawin mo na lang ngayon, you have to, kung magagawa mo pa, di ba? Sayang naman at ngayon mo lang na sayang na ano mo na. Ang gagawin mo na lang ngayon, i-assess mo. So, kunin mo yung paano mo paano ka magkakaroon ng reliable na data. So, of course, kukunin mo ngayon ang result ng exam nila ng mga bata. Okay, kasi syempre ang ginamit na exam ay validated yan. So, score validated din yan for sure. Kukunin mo ang exam nila nung hindi pa pinapa-implement ang module mo. Okay? Tapos, doon sa score nila nung ginamit nilang module mo. So, mas madali yun, Sir Lee. Sir, sana po may reply. Oo nga po, hindi ko po alam. Good afternoon po. Hi, Ma'am Annalyn de la Cruz. Sayang po. Next is national training po ba ito, sir, from Silang Cavite? Hindi po. Actually, free lang siya. Parang community service lang po siya ng Illumina. How, how if, okay.
Ma'am Annalisa, how if ang action research is about the development of instructional module? What are the things to be considered? Okay, development of instructional module. Ano po to ma'am? Division po ba? Or kung ang pag-uusapan natin ay ngayon, of course, you need to consider the situation. So, sanga-sanga po ang problema ma'am ngayon. Kung sa school-based naman, pwedeng gano'n. Pwedeng availability ng teacher na gagawa. So, pwedeng gano'n. Pwedeng paano mo ihihimayin yung MELC kasi the fact na lumiit siya. So, examine muna natin kung meron ba doon kulang pa, ano mga prerequisites, parang gano'n. Ah, sir, ano po ba ang iyong FB name para ma-add po namin dahil marami pong Ricky Montaño. Okay. So, Ricky Montaño po, ay add niyo ko yung may RH po. RICQY. Tapos, C Montano ata. Ay, wait lang. I'm going to check. Oh, wait. I-share ko po yung screen ko kasi total ano naman tayo. Okay. Yung RH po. RHICQY Montano po. Ayan po. Pa-add po ako. Yun po yung naka-glasses po ako. Tapos naka-glasses po at naka-polo shirt. At yung mga anak ko po yung cover photo ko po. Nasa dagat po sila. Ayan, nandito na si Ma'am Corazon Tubio Rivester. Ma'am Cora from ay, mutual friend si Lucky Kaigoy. Ayan, si Ma'am Cora po. Accepted na po. Ayan, so oo, mamaya. I-share ko po sa inyo. Basta constant reminder po. Ayan. So, some more question po. Meron pa po ba? Okay, backread. Sa backread. Let's show. Thank you. You're welcome po. Salamat din po at may natutunan kayo, Ma'am Liza. Thanks for sharing this informative webinar. Thank you so much din po, Ma'am Rachel. Itong video ay mananatili sa page ng Luminatas. Parang nagbibigay sila ng link after this. Okay. Sige po. 2015, nag-start akong gumawa ng action research. Kay PEPS. Kay Sir Bato. Okay. 2015, nag-gumawa ng action research and luckily, I presented to a regional research conference at tuloy-tuloy na gumagawa ako till now. Birth qualifier. Ay, congrats sir. Parang, saan ka po? NCR? Parang parehas po tayo. 2019-2020. Birth grantee po ako. Ang ano namin, ang orientation namin ay sa anong hotel ba to? Eurotel? Sir ba? Sir Peps? Eurotel kami nung 2019. Mhm. Actually, naka-live siya sa Lumina page. Anytime pwede naman siguro i-replay. No need naman to register. Ano pong ibig sabihin? Kasi this is a community service of Lumina, so it is for free. So wala daw pong certificate, parang ganun. No need to register. Okay na po. But siguro hindi po importante ang certificate para sa akin. Ang importante yung mga natutunan natin. Annalyn Gonzalez at teped.gov.ph. Sige po, may naglilista po ng mga ano nyo, ng mga email nyo.
Okay. Some question po. Okay, so mga email na ma'am, sir, naka-private po ba kayo? Okay, sir, kay ma'am Ops. Stress? FB name niyo po, hindi ko po nakuha. Salamat po. Okay, so send ko na lang siguro yung link. Wait a minute para maano kayo. Sa yung link ng FB ko. Pwede ba? So yan po ang link. So yan po ang FB profile ko yung link. So pwede nyo po diyang i-access. Or pwedeng mag-private na lang po kayo. May sige. Or else, pwede nyo naman ako i-contact. I'm very open also to mentor teachers. Pwede nyo naman po ako i-contact and you can invite me through virtual webinar for that like yung mga NSET nyo sa school. Yes, I'm open to that. Pwede naman po. Ayan po. So, yan. Okay po, sige po Ma'am May. Check ko po, nag-PM po kayo sa akin ng private. Okay. Alright, si Ma'am Grace Tumundong, friend na po tayo. Pa-wait na lang po kasi po ang problem ko ngayon is iisa-isahin ko po siya para I will sort it first. Kailan ma-sort out ko siya. Okay, malagay ko siya sa folder at para may send ko po ng isahan na. Okay? Still watching. Sige po sir, lahat ng nag-PM po, check ko po. Wala na po bang tanong? Any questions po? Okay. Wala na po bang tanong? Okay po. Lahat po na nag-PM, check ko po mamaya. No questions po? Wala na po? Yes. You're welcome po, Ma'am Maria. Christina Manzana. Thank you, sir. I have learned a lot from you. Thank you po. Thank you din po. Okay. May bilang of pages po ba? What do you mean by bilang? Yung number of pages, yung nasa yung printed, or ito yung kung ilan number of pages? So kung yung pages, yes po, may pages po siya ha, may kailangang may number of pages. Pero kung yung bilang po, yung tinutukoy niyo kung ilang pages lahat, wala naman po. Walang specific. Okay, sabi ni Ma'am May, wala na po, salamat po sa dagdag kaalaman. God bless po. Okay? So, since wala na pong mga tanong, so I hope that you have learned something from right from you have learned something today. So, thank you so much for attending this talk.
Okay? Sana nakatulong ako sa inyo. And also, God bless po. Mag-ingat po tayo lahat. Stay safe po. Thank you so much po. Bye-bye. Nakaka-overwhelm to ano. Ma'am Elisa and Andres, you motivate us to do AR. God bless po. Oh, really? Thank you po. Nakakataba po. Nakakataba ng puso. Thank you po. Okay. Sir, sa tarpaulin presentation po ba may nire-record po ba? Tarpaulin presentation. What do you mean tarpaulin presentation? Okay, ito yung ano, ito yung, yes, alam ko, oo, meron siya. Pag nag-present ka, meron. Kasi doon po sa budget, naalala niyo yung diniscuss ko kanina yung budget. Kasama po yung tarpaulin printing po doon. Meron po. Kasama po siya sa budget dapat. Ayan. So, kasama po siya, dapat, kasama siya sa ano, sa budgeting yung ano, yung, yung tarpaulin. Sir, ano, sir, sino yung nagtanong ulit? Sir Ernest. So, kasama po siya yung tarpaulin. Pero ang dapat pong nakasulat sa tarpaulin, parang yung ano na lang po, ang ginawa ang tawag dito, yung flow na lang ng research. Hindi na po siya totally lahat yung ano yung iba, yung abstract na lang, yung ganun. So yung iba naman parang ginagawa nila sa tarpaulin pag nag-present, parang ano na lang, yung flow na lang. So ito yung problem, anong ginawa, parang naka-tabular na lang siya, in a tabular manner. Basta may flow siya. You're welcome po. Muchísimas gracias, Eric. Yes, you're welcome po. Ma'am Obs Fernandez. Obs or Obs? Aubrey. I think this Aubrey. Aubrey. May format po. Actually, wala naman pong format ang tarpaulin. Wala siyang format. It's up to you. Basta hindi siya not the whole research na ang ilalagay doon. So, nasa yun na lang pong style yun. Basta papakita mo dun kung anong flow ng ano, acceptable naman po. Papakita mo kung anong flow ng action research mo. So, kailangan nandun ang respondents. Yung iba may mga pictograph, ganun. Basta ganun. Yung iba tabular na lang, yung iba graph na lang, ganun. Kasi parang pag nag-ano ka, pag nag-discuss ka ng research mo, yung tarpaulin mo ang gagamitin mo. So dapat nandun lahat ng sasabihin mo sa tarpaulin in a very concise manner. So yung iba ginagawa, yung abstract na lang, ganun. Title, abstract, as proponent. Yun na lang. May tanong pa po. Si Sir Ernest ang dapat tanong. Nararamdaman ko to si Sir Ernest may ginagawa tong action research. May nag-represent din po ba ng action research sa wikang Filipino? Wikang Filipino. Actually, meron naman po. Meron naman. It's up to you po kung ano po ang ano kung ang field ay Filipino, meron naman po. Filipino, oo, meron. Okay po. So, add nyo na lang po ako sa Facebook or email ko na lang para ano, wait lang. Email. Tiki. Email niyo ako. So, send me an email sa DepEd ang account ko tapos doon na lang iano, doon na lang isi-send. Actually, parang nare-reply naman to sa Facebook, so pwede siguro nating mabasa yung mga
previous na mga comments. So, yun. Salamat, Sir Ernest. Oo. Walang anuman po. It's my pleasure. One moment. So, andito na yung mga nag-send. Basta may email po ako diyan. You can shoot me an email kung gusto niyo po. Tapos doon ko na lang actually parati ko naman siyang binivisit yung email ko. So, malalaman ko doon. Right? So, mamaya po ayusin ko na yung file dito sa aking hard drive para mahanap ko po yon. Tapos ilalagay ko sa isang folder para po ma-send po sa inyo. Okay? Salamat po sa pag-attend. God bless po at keep safe po tayong lahat. Salamat po. Thank you so much. Bye-bye.